Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Munalikol, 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 munalikol. Ako po sa lahat. Hey, check your love radio tic-tacs. It is now 29 minutes after 7 o'clock, and we are still broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's number 1. We are 90.7 Love Radio, keeping you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. And you still got me kasama nyo. Siyempre, pinangungunahan po yan ang pinakatalino sa lahat. Hindi na tender, pero Jose pa rin kag nagaraguma. Ay, siyempre, hindi mawawala po the prodigy of Tanghenyo, inyong abang lingkod, Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Tama, hindi ako yan. Siyempre, hindi mawawala at hindi kompleto ang tropang EDSA kung wala ang cute na cute at napakakulit na si... Duday! Make some noise! Bihira ka naman to. Sabi ko sa'yo, huwag ka mamimindot kung ano huwag ka makikialam eh. Ako lang yung pipindot ng mga dapat pindutin dito. Okay? Ano? Sagot! Sorry na po, Uncle Diego Bandido. Kasi po, medyo na ano lang po ako yung masarap kasi yung pindutin. Ano po ito? Hoy! Sabi huwag magpipindot na kung ano-ano eh. Tang, pagsabihin mo naman Tang yung apo mo, Tang. Eh, nangungulit na eh. Sobra-sobra na eh. Aray! Bakit yan nangahampas na naman? Inutosan mo ko? Inutosan mo ko? Aray! Tabi-tawa mo yung tenga ko, Aragoy! Ano itong buhay ko? Kasama ko na maglolo. May sinasabi ka? Wala, sabi ko, eto na, pag-usapan na natin to. O grade 12 student, viral photo na nagtitinda umano ng sampagita na naka-uniform pa. Oh no! Pero hindi in-acknowledge ng school na estudyante nila yung nag-viral sa photo. Aba, magandang logican to, Tang. Logican na natin to. Ay sige, banatan mo na para may himasmasan. Logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ang nakakalungkot lang talaga ngayon ay halos hindi na natin alam ang totoo sa mga post sa social media ngayon. Oh no! Marahil din, isa din sa mga dahilan nitong etong ginagawa ng mga naturingan pa umanong mga influencer. Na panay prank na lang ang ginagawa, kaya yung mga taong nakakapanood ay natututo din gumawa ng hindi tama. Nakakaisip din na mag-pretend. Kasi naman, di ba, pag prank, ang tema, ganun ang ginagawa, nagpi-pretend, nagkukunwari ka na ganito, kunwari ganyan. Kaya minsan kahit nasa resto ka, di ba? Or kumakain ka kung sa mapamall man, di ba?
merong biglang lalapit sa'yo, magbibigay ng papel. Tapos bibintahan ka ng kung ano-ano. Magpapakilala na estudyante, bibintahan ka ng ballpen na times 3 ang presyo. Totoo po yan. Minsan merong pastillas, piyaya, o kung ano-ano pa. Hindi, totoo, di ba, Manong, Angkol? May ganyan eh. Pero hindi natin nila lahat, mga kabisyo. I just wanna make things clear, ha? Hindi po natin nila lahat. Meron naman talagang mga legit dyan. Pero marami po ang nagkukunwari. Kasi yung 3 ballpen, imagine nyo ha, pag binenta nila ng 100 peso yung 3 ballpen, makasampu lang sila nun, aba, dudamat, Angkol, mas malaki pa sila sa kita natin. Totoo po yan. Imagine mo, 1K per day sila. Swerte kayo ba? Diba? But then again, hindi pa rin ibig sabihin ng lahat ng nagsasabing estudyante ay nagkukunwari kasi ako, mga kabisyo, grade 3 po ako. Laman na po ako ng palengke. Alas 5 ng madaling araw, nakalatag na po ako, nagtitinda na po ako ng kalamansi nung grade 3 ako. Kaya may extra po akong baon. O bakit ano sinisenyas mo? Meron din akong kilala nagpapanggap na estudyante. Sabi niya, kuya, pang tuition lang. Teka tang, mukhang iba naman niya kasi pang tuition ang pinag-uusapan, hindi na 100 pesos lang eh. No. Bira. Kaya ikaw na estudyante, dumiskarte ka rin, ha? Na makakita ka ng extra na pera, hindi yung gidiskarte ka palagi sa nanay mo. Lalambingin mo. Tapos si nanay mo, mauuto na naman, bibigyan ka. 35 after 7 o'clock. Good evening, Metro Manila. Here's a... Sasakyan sikat, basta't